Mahilig din ba kayo sa spam or pork luncheon meat? Kaso, napakamahal. Napakadali lang pala nitong gawin. At sure ka pang, konti lang ang preservatives. At tiyak na magugustuhan nyo ito. Homemade spam or homemade pork luncheon meat? Paano po namin ito ginawa? Ipakita po namin sa inyo. Para nga po sa atin homemade pork luncheon meat or homemade spam, meron po tayo dito isang kilo ng pork giniling. Giniling po na karni ng baboy. And ito pong pink salt or curing salt. Napakahalaga po nitong pink salt na ito. Kung wala po nito, para lang po tayo nagluto ng giniling. And maglalagay po tayo ng 4 kutsara po ng patis. Mas malinaw lang po kasi pag patis ang ginamit. 1 kutsarita po ng white pepper. At 1 kutsara po ng asukal na puti. Maglalagay din po ako ng 4 kutsara ng cornstarch. At pinakalas po, 1 cup ng malamig na tubig, ice cold water. Isa din po yan sa magpapalabas ng flavor niyan. Then haluin lang po natin ito ng haluin. Kung mapansin nyo po, matubig po siya. Ano? Maya-maya po, mawawala na po yung tubig na yan. Then mix lang po natin. Ang pinaka-goal po natin, para po siya maging, gusto po natin maging sticky po yung ating giniling or malagkit na malagkit. At maging hibla-hibla po yung giniling natin. Namaya po, pakita ko po sa inyo yun. Hirap na hirap na po ako sa sandok, kakamayin ko na po. May gloves naman po akong gamit. Masahin po natin ang masahin hanggang sa maging hibla-hibla na po yung karne at maging sticky na po siyang masyado. Wala pong oras kung gaano katagal po ang pagmasa. Kung mapansin po ninyo, maputla na po yung kulay niya at hibla-hibla na po siya. And napaka lagkit na rin po niya. Ganito po yung hinahanap natin na result. Okay na po ito. Ready na po ito para ilagay sa atin mga llanera. Llanera po yung gagamitin ko na paghuhulmahan. Nasa inyo naman po yan kung ano pong gusto nyong gamitin na paghuhulmahan. And make sure lang po natin na ito po ay ma-press natin na masyado or madasik natin na masyado. Para hindi po magka mga lump or mga bubbles sa loob. Dapat po ay dasik na dasik. Kapag nasigurado po natin na siksik na siksik na po, ito po ay babalutin na po natin ng clear wrap. Dalawang patong po ng balot. Ganyan po. And then, ito po ay ilalagay natin sa ref or sa chiller ng overnight. I-cure po natin siya overnight. Kung nagmamadali po kayo, 4 oras, pwede na po yun. Pero mas maganda po kung overnight para magtaikipik po yun, curing salt. Ito na po yung mga giniling na na-cure po natin sa loob ng ref overnight. Ready na po ito para i-steam. Nagpakulo lang po ako ng tubig. And then kapag kumukulo na po, ilalagay na po natin itong ating mga homemade spam. Steam lang po natin ng 15 to 20 minutes. Pero mas makapal po, syempre mas matagal po ang pag-steam. Pagkalipas lang po ng 15 minutes, okay na po ito. Hanguin na po natin dito sa ating steamer. At para mapalamig na po natin, and makita na po natin yung resulta ng ginawa natin na homemade spam. Kitang-kita nyo po yung kulay, oh. Nagpipinkish na po siya. Yan po. So, ito na po yung ating mga na-steam. Malamig na po yan. Kaya na po natin mahawakan. Then, moment of truth po. Tingnan na po natin yung resulta. Tanggalin na po natin sa llanera.
Ganda ng kulay, mga kaibalong. Kung mapansin nyo, yung amoy niya, amoy na amoy luncheon meat. And yung kulay niya, achieve na achieve din sa kulay, mga kaibalong. Ang ganda, oh. Pinkish. I-check na po natin kung na-achieve din po natin yung texture ng homemade spam. Slice ko na po. Yun, oh. Ganda ng pagkagawa, mga kaibol. Pakita ko sa inyo. Ito na po ang aking homemade spam or homemade pork luncheon meat. Huwag na kayong bumili. Gumawa na lang po kayo ng sarili nyong pork luncheon meat. So, syempre po, ang nakasanayan po natin ito ay piniprito pa po ito. So, iprito na po natin itong mga nagawa ko na homemade spam or pork luncheon meat. Tulad po ng sabi ko, hindi po ito kumpleto kung hindi po natin ipiprito. Yan po. And magpiprito rin po ako ng may itlog. Binubuntog po sa itlog bago iprito. Mas malasa din po kasi ito eh. Nung naprito, mga kaibol, napakabango ng amoy niya. Mas lalong lumabas yung aroma niya. Amoy na amoy mo talaga yung homemade pork luncheon meat or spam. Ganito na pagkaluto, mga kaibol, masarap nito. Ito na po yung mga naluto ko. Ito po yung may itlog. Ito po yung walang itlog. Ang ganda ng kulay niya, mga kaibol, at ang bango. Ito na, mga kaibol. Titikman ko na. Sa amoy, panalo. Sa kulay, panalo din, mga kaibol. Sa lasa, panalong-panalo, mga kaibol. Homemade spam or homemade pork luncheon meat. Pag ginawa nyo ito, siguradong-sigurado ako, magugustuhan nyo ito, mga kaibol. Pwede rin pang negosyo. So, yun lang. Please follow, like, and share. Bye-bye!